going back. Well, second part to nung isang video, yun o, nandiyan pa rin. Uminom lang tayo ng kape at tutuloy na natin dito. So, nakita nyo naman, well, kung di nyo napapanood yung huling video, ito yun. So, Z-Friend ZA98 were another wired, pero presyo niya is 1199. So, 12. Ah, hindi tayo fan, again, clear natin, hindi ako fan ng wired, pero kasi may mga, syempre may mga gustong tumingin ng ganito. So, at mga nagtatanong, sige, ako na yung magiging pain nyo. Okay, so, ay sorry, pakita natin yung box. ZA, ZA98 nakalagay, di ba? Pero ito, okay, so pareha siya. ZA98. Okay. Siguro ano lang, di ko alam kung anong problema dun sa kabila, pero, nung isang keyboard, pero, anyway. So, yan, typical box, sorry. Typical box ng Z-Friend. Actually, bitin to. Ba't bitin to? Bitin, no? Ayun, no? Okay. Anyway. So much for the box. Open natin. Parang Oppenheimer. Napanood nyo na yung Oppenheimer, guys. Napakalupit. Kung di nyo pa napapalupit, download nyo na. Ay, sorry. Pirata. Napakalupit. Putak yung mga tropa niya. Sina Einstein. Gumagawa ng bomba mga tao ngayon. Gumagawa ng kaldag kaldag sa TikTok. Medyo mahirap. Sorry. Medyo mahirap buksan. Okay, so open natin. Oops. Hirap naman ito buksan. Okay. Medyo mas by budget to kaysa dun sa isa. Kasi syempre, again, mas mahal ng onte. So, yun lang. Built-in yung wire. Sige, bago tayo pumunta doon, meron siyang kasamang extra keycaps na pink. Bakit pink? Blue to. Sige, para siguro style, pero hindi na natin bubuksan. Pero yan, extra keycaps. Tapos, switch. Malamang ganito yung switch, pero open natin. So, yan. Ay, glory. Ba't ganun? Glory, oh. Ewan ko kung nakita nyo. Yun, oh. Shit, di masyado kita. Pero basta glory nakalagay. Yung tunog, sound check. Okay. Pero, bakit? May mga ganito pa ba ngayon? Ano to, A4 Tech? Ano to, A4 Tech? Okay. So, meron siyang manual, syempre. Ano to? Hindi pa to, hot swappable? Pero in fairness, maganda yung kulay niya, oh. Maganda yung build niya. Pero medyo magaang din siya. So, sorry. Sabi muna natin to. Para mabigyan natin siya ng hustisya. Okay. So, tabi lang natin yung Steam Deck saglit. So, punta muna tayo dito. Bakit may kable? Bakit may kable? Alam ko may kable, pero bakit built-in? Bakit built-in? Okay, so, anyway. So, hindi natin... Okay, anyway. Okay, so, sige. Siyempre, hindi na natin hahanapin yung port kasi nga, nakadikit yung kable. So, wala siya ng design dito. Yung typical na Z-Friend. Ano to? Older unit ba to? Older model ba to? Okay, so yung baba, yan. And then ilalim, syempre dalawang stand. Oops, first, second. Isa lang yung stopper mo. So, wala kang stopper dito sa taas. Ito lang to. Ito pa isa, tingnan nyo guys. Mechanica keyboard. Okay, so product information. Huh? ZA981. Medyo weird. Pero, sige. Pero going back, yung appearance niya, okay di ba? Maganda Actually, mas maganda pa nga yung color combination niyan sa
ano ko eh, sa... Hindi, mas maganda pala, sorry. Inaano ko naman yung langto ko. Napasilip ako sa langto. Wait, eto. Kasi Blu-ray yan eh. Sabi ko, hindi, mas maganda yung langto natin. Okay. So, going back. Ito talaga, ito medyo... Parang hindi ko masyadong na kaagad marirecommend. Although mura lang naman siya, 1.2. Pero... Kasi kung ganyan mag-A4 Tech ka na lang, min. Pero mechanical keyboard siya, so open natin. So yung tinatanong ko kanina, bakit may pink? Kasi siguro dahil dito may touch of pink. Ayan. So na unlimited ikot siya. Pero going back, pero still may sa price na 1.2 may knob siya. So kamukha to nung ano no? Kamukha nitong James Donkey. Ganitong build din yun eh. Parang ganito. Bitin ka ng isang key, pero anyway. Open natin. Oops. So, yung quality ng keycaps niya is may tumutunog na naghahabulan dahil sa pagkain. Malamang sina 50 at manong yun. Anyway, so yan. Okay yung quality ng ano niya. Keycaps niya. Sabi ko sa inyo maganda nga yung ano. Gulat ako, maganda yung build niya. Siguro dahil dun. Kasi ano ba to? Hindi pa talaga Z-Friend ang gumawa nito. Kasi Glory eh. Nakalagay oh, Glory. Ito rin yun eh. Pero sige, bubuksan natin. Oops. Shit. Matigas. So wait. Parang hindi, imposible. Kasi bakit naman sila maglalagay ng extra switch kung hindi siya hot swappable? Diba? Sige, isa pang pesa. Yun ang hirap. Hindi, yun talaga eh. Dito yung tanggalan eh. Hindi ko matanggal. Try natin iba. Oops. Medyo makunat siya. Putak, tinaalala ko yung aluwa natin. Ay, ganito yung aluwa eh. Aula. A-U-L-A. Putak din kunat, min. Wait lang. Pause ko muna. Ang hirap tanggalin. Try ko tanggalin. Okay. So, shit. Medyo naipit ako. Aray ko. Sakit, men. Grabe. Sugatan pa ako. Anyway, parte yan talaga na pag nagre-review ka ng mga keyboard na ganito. Ang sakit, takti. I know. So, going back. Ang hirap niya tanggalin. Medyo nagbigay talaga ako ng effort. Pero pakita ko na rin sa inyo. Ayan. Ayun yung sa ilalim. So, 3 pins siya. Yung di ko sure kung pwede mong butasan, pero I doubt na gagawin mo rin yon at hindi ko rin i-recommend. Although meron siyang space, 'di ba? Yung board niya. Hindi ko i-recommend. Actually, hindi ko ma-recommend tong keyboard na to. Hindi, pero for its build naman, actually okay naman siya. Ang issue ko lang sa kanya is una itong wired. Hindi ko na to testingin ng ano. Hindi ko na-testing yan, hindi na natin kakabit. Well, pwede naman natin testing at ikabit. Pero kasi, hello. So, ayun, kung napapansin nyo, napaupo tayo kasi nga nagtanggal ako na itong keycaps na to. Art switch. Anyway, so yun nga, kung meron may gusto sa inyo, hindi ko natanda kung pinarapol ko to, pero kung hindi ko pa pinaparapol to, ipaparapol ko to. Itong keyboard na to. So, yan. Ito yung switch. Yan. Ay, switch. Glory. Ang sakit, man. Ang sakit talaga nung naipit ako. So, yan. Yung Glory na, na switch. Uy. Ayan, o. So, balik na natin. So, ay, nag-ano na ako. Di pa ako nagsa-sound test, di ba? Pero isa-sound test na natin. Oops. Isa-sound test natin. Siyempre, kahit nasaktan tayo, hype na keyboard na. Sound test. Grabe naman tunog na yun.
Ayoko rin. Ayun. Napatayo ako dun. At yung knob. So yung knob niya cute. Actually parehas siya nung nung ZA68. Ayun na. Medyo weird lang talaga. Nawi-weirdoan ako sa keyboard na to. Pero anyway. So yan yun. Ah, test pa ba natin? Quick check na lang, napakita na lang. Type na lang tayo ng The Quick Brown Fox Jump Over the Lazy Dog. So wait, ito. Wait lang, medyo maingay ako di ba? So ito, game na to. Okay, so narinig nyo naman, ayun yung tunog. Hindi ko na kinonek. Malamang NKRO to. Nag-assume na lang ako. Hindi ko na rin. Yan. Ina-assume ko lang pero malamang NKRO to. Anyway, so yan. Going back kung marirecommend. Eh, half-hearted ako pero hindi ko talaga siya marirecommend. Okay naman siya. Again, ang ganda presentable naman siya. Pero for its price, 1.2, kahit, magkano ba original nito? 1.2 ko siya nakuha, pero, talaga ba? 1.8? Uy, ba't may 1.8? Ano ba to work? Seryoso ba? Feeling ko mali lang, feeling ko typo lang to. Kasi ayun imposibleng try mode to kasi may kable rin siya Ayun 'Di ba? So, yun. So, wala nga ako nakuha ng discount type na. Hindi, ayoko na. Cancel ko ano to. Hindi ko siya i-support. Well, yung Z-Friend, supporta natin yan. Supporta tayo sa Z-Friend. Maganda naman yung mga keyboard nila. Pero itong isang to, not so much. Hindi ko siya marirecommend. Okay, so dito na natin tatapusin. Again, pero still, kung gusto mong bilhin yung keyboard na to, wala naman pumipigil sa'yo. Pwede naman, by all means. Oops, thumbnail natin. Taas natin to para, kunwari, maganda yung ano niya. Okay. So, yan. Again, ayun yung Z-Friend ZA60, 98. Wired mode. Okay. Okay yung quality. Okay yung build niya. Yung appearance niya and all. Hindi ko trip yung build. Yung kita nyo naman pero still, ayun na. Siguro dito na natin tatapusin. Di ko alam kung may magtatanong sa keyboard na to. Pero kung meron man, sasagutin natin yan. Medyo nabibisi lang tayo ng mga nakarang araw, pero magiging active tayo sa pagsasagot. Once in a while, check tayo. Okay, so, yun lang. Sige, dito na natin tatapusin. Bye-bye, and babu.